magandang umaga sa atin la. Yun. So, pinawala na nga pala yung ibon natin ng 640 sa San Pablo City, Laguna. So, third lap derby ngayong NDR namin dito. So, siguro mga alas 9 abang-abang na tayo. So, yung abang sound ko pala yan, no? Pinaronda ko muna. So, maganda naman yung panahon dito. Sikat na yung araw. Yan, no? Kaso lang, sa bandang Ragay daw may nagbitaw din, UFC sa Manila. Kung magkakasalubong, yari, mahatak yung ibon namin papuntang Manila, patay. So yun nga mga idol. So kung gusto kong samahan, magabang, let's go. Hey, what's up mga idol? So yan, update. So itong mga ibon pala natin. So yan, si Salpo. Yang dito pa rin sa sa loob ko kasi yan, kawawa naman. Yan, sayang. Hindi na ilaro. So ito yung mga pang-south ko. Yan, 3. So ito pala kahapon. So yun siya na, yung boss mo late na gising, yari. Pero naiklock ko pa siya ng 937. So kay pasensya na kay Idol Justin. Yan. Ginising pa tayo para mag-clock. So late na kasi ako nagising kahapon. Ang aga sana niyang dumating. 7:15 ata. Dito na daw yung ibon ko. So nakasara pa kasi ito kahapon. Kaya kung nakabukas siguro yan, nakapasok ka agad. So tumambay pa nga ito. So time check tayo mga idol. 9:39. So mga 1:03 na pababa. So mga 9:45 tayo mag-abang. So yan, maganda naman yung araw, yung panahon. Yan, maganda yung oras. So tara, pagkamabang na tayo mga idol. Update na lang maya. Sana makapagpauwi tayo. Yan, kasi kung nakasalubong yung ibon ng UFC, yari, hatak yun sigurado. Kaso sana hindi naman, kasi alam ko may daan na yun kung sakaling uuwi yung ibon natin. Kasi kabisado naman yung ibang daan kung makakauwi. So sana makauwi. So maya na lang mga idol. So lalagay ko na lang yung forecast dito. So mga nasa baba ng 1, 2. Yan, 9:39 ng umaga. So maya na lang mga idol. A few moments later. Yan mga idol, time check tayo. Update lang. So may nag-clock na nga. Si Sir Nino Malate. Yan. Napakalupit talaga. Sa kalam. Yan, may nag-clock na, Sir Nino Malate. Congrats Sir Nino, nakapagpauwi siya galing San Pablo. So wala pa tayong pauwi, yari. Advance congrats na agad. Idol, magandang hapon. Yan, Lunes ngayon. So, kahapon nga hindi nakauwi yung ibon natin. So, silipin natin kung sino nga yung umuwi. Yan. Oh my God. So, may pang Tagaytay pa. Walangyo. Yan, no? Bumalik. Sobrang payat nito. Sigurado. Ay, hindi naman. Ay, oo, payat nga. Yan, no? So kakauwi ko lang galing sa shop. So itong nakita ko, paparonda sana ako. Yan. So umuwi pa nga yung ibon natin. Yan, no? May pang ano pa tayo? May pang Tagaytay. Cut off na naman. Sige, paronda muna ako dito sa mga ko. Huwag ka munang roronda. Ayong rumonda muna. Yan. Ronda. Ikaw. Yan, no? Huwag kang baba ka doon, baba. Hindi ka pwedeng rumonda. Yan. Ikaw, blue bar. Diyan ka. Yan, no? Parondahin ko muna to. Yan. Yun. Pinaronda ko muna. So ito nga mga idol. Yan, umuwi nga yung isang ibon natin, yung kinarga nating San Pablo.
So yan, Lunes, palaging Lunes. Lunes na naman siyang umuwi. Yan oh. So may pang ano pa tayo, Tagaytay, last lap. Yan, uwi lang ng uwi. Masusubukan ko yung ano mo, tatag. Umuwi ka lang ng umuwi ha. So yun na nga mga idol, nakapagpauwi nga tayo galing San Pablo, Laguna. Yan. So may pang ano pa tayo, dyan pa yung sticker niya. Di naman tumukod to. So salamat kasi may pang ano pa tayo, Tagaytay. Yan. So yun mga idol, Lunes ngayon, Lunes kahapon di siya umuwi. So ngayon siya umuwi. Yan. Thank you.